Oh, hello mga sir, magandang hapon ano. Babalikan lang natin yung tinatrabaho nating E150. Kasi sa E150 nagkaroon siya ng problema uli. So nabiyahin na to siya. Ito yung pinaandar natin na E150 na hindi umaandar. So habang binabiyahe papunta ng Maynila, nagkaroon siya ng check engine. Nagset siya ng check engine. Ayun, nagkaroon siya ng check engine. So ngayon habang dinadiagnose ko ano, nasaksakan ko na siya ng scanner, basic troubleshooting, scan. Andito yung OBD niya, OBD port, yung pinaka DLC niya. Andito yung DLC. So ayan yung DLC niya. Sinek ko sa scanner. So ang lumabas sa kanya ay P0308 cylinder 8 misfire. So cylinder 8 misfire, dalawa lang naman ang pwede maging problema: ignition coil o kaya spark plug. Pwede ring yung injector nya. So ito yung ano natin, yung ignition coil. Ito na yung bagong ignition coil. So bali ito, chinek ko na to. Nag-spark test ako dito. So wala po talagang lumalabas. Pero dito sa pins na to, mayroon yan dyan lumalabas. Mayroon siyang trigger signal, saka positive supply, 12V positive supply. Mayroon siyang trigger signal galing ng ECM. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya i-check dun sa spark tester at itong bago. So ang code po nito ay P0308, cylinder 8 misfire, Ford E150. Ayan mga bossing, ipapakita ko sa inyo kung paano ko to chinek gamit ang logic tester saka spark tester. Ito na mga sir ano, nakaset na tayo dito sa ano natin, sa pang test. Ito na yung logic tester ko. Tawag dito logic tester, computer safe. Para sa computer box talaga to. Ito yung mga ginagamit ng electronic technician na kung saan hindi matadamage yung computer box. Kasi mababa lang yung amperahe na binibigay ng tip nito. Hindi katulad nung tester na isa, mataas yung amperahe nun. So pwedeng masira yung computer box pag yun ang ginamit, yung bulb type. So ang ginagamit namin itong logic para safe. So ganito gagawin nyo natin ano. So ang ano kasi niya, ang bank 1 saka bank 2. Dun sa bank 1 ang line niyan ay 1, 2, 3 papuntayan dito. So ito yung bank 2, ito yung pinaka cylinder number 8. So unang gagawin natin dyan, kasi mayroon na tayong code na binigay dito. So cylinder number 8 misfire, ito na yon. Ito yung cylinder number 8. Ito yung pin nya ng ignition coil. Ito po yan. So unang gagawin natin dyan, switch on. Switch on, hahanapin natin kung may supply yung positive. So ayun, may supply siya ng positive. So, ibig sabihin may positive yan, may power. So second, hanapin lang natin dyan kung may lalabas na triggering dito or ground na tinatawag. So papaanda rin po natin yan. Start. Positive. So may triggering signal siya. Ibig sabihin buo po yung driver ng ECU nan. Buo yung driver ng injector doon sa computer box. So para ma-confirm naman natin kung sira talaga to, ibabalik natin to tapos lalagyan natin ng spark tester. So
So pangalawang test, para makasigurado kung yung coil talaga yung may problema, ito naman yung spark tester na tinatawag. So dito sa paggamit ng spark tester, mayroon tong tinatawag na adjustment. So ang pinakamalakas na may bibigay ng ignition coil ay hanggang 40 kilovolts, 40,000 kilovolts na kuryente. Pero kung magre-range na lang siya ng 5,000 kilovolts, mahina na po yan. 30 to 40,000 kilovolts accepted po yan, pero pag 20 medyo weak na po yan. So isa-set natin to ngayon sa kahit 5,000 kilovolts lang para malaman natin kung may kuryenteng lalabas o wala. So plug in ko ulit ito dito. Plug in uli. So ito yung ano natin, spark tester. So, subukan natin kung may power na lalabas, kung magi-ignite. Oh, mayroon siya. Mayroon siyang coil, nag-ignite siya, mahina. I-adjust nga natin siya ng 40,000 kilovolt. $40,000 kilovolts, walang lumabas. So, ibig sabihin, konfirmadong sira, weak na to. So pwedeng shorted na yung ignition coil niyan. Gagawin nyo natin, kakabit tong bagong ignition coil. So na yung susubukan nyo natin. So ayan, bagong ignition coil nakakabit. $40,000 kilovolt adjustment. So ayan, 40,000 kilovolt adjustment. So ganyan dapat yung makikita yung reading sa ignition coil na good pa. Kasi kung nagre-range na lang siya ng 5,000 kilovolts, ibig sabihin shorted na po yan, mahina na. So ayan po, no, sana may na-share akong uli pagdating sa troubleshooting na kung sa tingin nyo na katulong po sa inyo sa sa pagto-troubleshoot. Huwag nyo pong kalimutang i-like saka i-subscribe po ang aking YouTube channel. Thank you po ulit, Autorado Automotive. Same.
Oh, ayan ano. Ito yung code niya. So, cylinder 8 misfire detected. So, ang gagawin ngayon natin dito para ma-clear fault na yan, i-erase ko na po yan. So, kailangan na po natin siyang i-erase. So, clear diagnostic code is successfully. So, erase na po yon. So, babalikan natin siya uli. I-read uli natin siya kung nandun pa yung code. So, wala na yung code, wala na yung misfire, wala na, hindi na detected. Read current data. Check natin yung misfire. Confirm. Engine misfire currently detected. No. Misfire profile correction learned. Yes. Subukan natin start. Siyang detected na misfire. Engine revolution 800 RPM. Check engine. Check engine, wala na rin check engine. So, ayan mga sir, ano? Okay na po siya. Thank you po ulit. Autorad Automotive.